Mula sa Timog Kanlurang, Palawan, matatagpuan ang bayang umukit sa kasaysayan ng sibilisasyon sa Asya. Tinaguri ang home to 50,000 years of Philippine prehistory in Southeast Asia. Ito ang bayan ng Quezon, tahanan ng pamusong Manunggul Jar na idineklarang National Treasure ng Pilipinas sa ilalim ng National Museum at minsang nailathala sa 1,000 piso bilang pagkilala at pagtangi sa walang katulad na disenyo at hugis. Ito ang nagsilbing secondary burial jar ng sinaunang tao na natagpuan sa ipinagmamalaki at tanyag na Tabon Cave Complex. Dahil sa pagkilala, iginawad sa nasabing banga, minarapat na mga namumuno na ang taunang pagdaraos ng Manunggul Festival ay isagawa taon-taon. Sa nasabing pagdiriwang, nagkikita-kita ang mga mamamayan para sa halos 1 linggong selebrasyon, hindi lamang sa kasaysayan, kundi upang magpasalamat at hingin ang paggabay ng buong lumikha para sa masaganang biyaya ng dagat, maunlad na agrikultura, patuloy na pagsulong ng turismo at komersyo, konserbasyon at proteksyon ng kalikasan, lalo't higit para sa lahat ng pagkalatang kaunlaran at kapayapaan ng aming bayan. Upang ipahayag ang buong suporta at magbigay kulay sa pagdiriwang ng Baragatan sa Palawan 2022, buong puso naming inihahandog ang mga piling manggagawa ng pamahalang lokal at mga opisyal ng aming bayan upang magpamalas ng galing sa pagsayaw sa saliw ng tugtuging sumasalamin sa kultura at tradisyon ng bayan ng Quezon. Ang lahat ng ito ay nakasentro sa aming ipinagmamalaking pagkakakilanlan ang nag-isa at natatanging Manunggul Jar. Mga kababayan, salubungin natin ng masigabong palapakan ang tribong nagbigay ng dangal sa nagkakaisang Palawenyo. Hahataw na ang Tribo Manunggul!